So yun, we're going somewhere. We're going sa Binalonan Pangasinan, Santa Catalina. So nagpahangin tayo ng gulong. Sobrang gaan ng manabela. Pero napapansin nyo, pansinin nyo yung cellphone. So yan. Nakikita nyo yan? Oh, yan. Maalog siya. Pero lumambot yung manabela ko. Alam nyo ba hindi ko na mamalayan. Wala na palang pressure yung gulong ko. Yung nakalagay sa natin is 29 to 33 PSI. Pero nung pag-check namin kagabi, nasa 10 PSI na lang. Pero matigas pa. Matigas yung gulong ko. Pag pinipisil mo talaga siya, talagang matigas. Matigas talaga siya. Pero nung check namin yung gauge or yung pang check ng PSI, talagang 10 lang. Kala ko sira yung PSI, kabibili ng PSI. Walang daan niya, nakasarado yun, yung bako, oh. What? Daan. Yes. No? Divide ko. And I've been chilling, watching the ocean with you, baby, up with a slow motion crew, and we up in our growlings when people change, but not us, and we just chilling, kicking it, kissed by the sun, could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes. Yan o. Yan. Kasama natin na Team 150. May nakakasingit na isang 125. Featuring isang 125. Dalawang NMAX. Isang Mio Sporty. Tsaka isang Aerox.
down to mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. They are drumming around in your red Ford. Shivers down my spinal cord. Oh, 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 oh. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep on it. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. Even if my jokes sound funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word. 'Cause you got me holding, holding. Dito dati ano. Grabe ni. Sergio Correa. Tapos ganyan na jacket. Pagsuot. Gwapo yo. Gwapo balot na eh. What's up guys? So, andito tayo ngayon sa Santa Catalina ng Binalonan. What's up yo? Kasama natin si Oppa. Oppa! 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 Si Boy Comedy, kasama natin si Boy Comedy. Yan o. Naka-outfit na po siya. Sila mapampanulot mo. Nakaturog ang kaila ko mo. Yan na lang So, gawin mo. ano naisip mong idea? Bakit ganyan yung suot mo, kaibigan? Napagtripan lang ako. So, anong trip mo ngayon? Bakit? It depends. So, dito tayo sa Baguio guys. Zap! Zap! Dumbbell lang malakas. Nasa Baguio tayo guys. Ano yung suot niya oh. Oppa. Boss, magkano yung bayad boss? Boss, magkano yung bayad? 25 lang boss. Murang-mura. Pero kung gusto nila, ipinasya-shoutout na lang namin. Baka libre. Dating nyo dito, kailangan nyo mag-register para sa, tanongin natin, para sa yung registration. Sige, tanong natin. Magkano pa yung bayad? 25 each po. Saan pa gamitin ito? Para pa sa vlog na rin siya. Para sa maintenance po ng mga kwan. Oh. So pagdating nyo dito, kailangan nyo mag-register para sa, ang tawag nila para sa maintenance ng lugar. At kung makikita nyo ngayon, sobrang dami na po ng tao. Okay na po. Guys, so we're going in and we're in. On the long. Artista, artista.
Sama naman si Oppa. Arstir ka, arstir. Pa! Rota pun kun light. Ano? Mas, asan lugar ka? Planetang Namik. So, Dito na ako sa Baguio. so, punta na natin siya guys. Parang ano daw, sabi niya parang Oppa. So, let's go! 오늘도 보내요 그 눈빛을 보내요 나만 사랑할 그 사람 먼발치에 서서 날 기다리고 있는 그대가 바로 내 사랑 덜 자란 아이처럼 자꾸 웃음만 나와 그저 너와 함께 걸을 뿐인데 그댈 보면 그대 손 잡으면 내 하루가 너무 쉽게 지나가 사랑이란 아픔보다 기쁜 건 내가 배운 사랑이야 Wani! Pa! Ako! Ako lahat ito. Okay kayo. Kardo. Kardo. Napapaligiran na kita! Sumuko na ako! Sumuko na ako. Sumuko na. Sa Balimut. Pa! Sa Baguio. So, nakita kami ditong ano, isang Oppa. Yun oh. Ano masasabi mo sa photoshoot mo ngayon at All good. All good tayo. All good tayo dyan. okay. Okay. Paano masasabi mo sa mga fans mo? Okay kaya. Okay kaya. Yeah! So may nagpapapicture na kaibigan. Ay, may future. Charot. So, yun guys. Ito yung adventure namin dito sa Santa Catalina. Di ba anong lugar to eh. Ang tawag din sa, ano, sa flower. Panood nyo, ano ni Oppa Vladimir. So, may bayad siya 25 pesos. So, tatapusin na natin itong vlog na to dahil uulan na. Salamat sa panonood. Please, salamat sa suporta. Hingi lang ako ng support sa inyo. Click mo lang like button dyan, tsaka yung subscribe dyan sa baba. Dito yung subscribe button dyan sa baba. Yan, yung kulay na button na yan. Pakipindot na lang guys. Maraming salamat. Suporta lang po. Yan ang konta yung support ha. Then, yun, subscribe. Maraming salamat sa panonood. Hakit na lang sa vlog. Papatayin ko na itong video na to kasi nga paulan na. Baka mabasa itong SG4000 na action cam natin. So, ang conclusion ko dito sa lugar na to is marami siyang madaming tao, exposed na siya. Though, okay naman siguro siya kasi okay siguro siya nung hindi pa masyadong exposed at hindi pa masyadong madaming napupunta. And yan, dinadayo na siya ng maraming sasakyan, as you can see. Hindi na sasakyan siyempre mga tao. So dito ko na tapusin yung vlog. Maraming salamat sa panonood. Pakinggan sa vlog. Out! Oppa! Bye!